Lumahok sa likha ng Central Luzon LCL Hybrid Trade Fair 2021 ang 41 na micro, small and medium enterprises o MSMEs mula sa Bataan at Zambales. Ginanap sa SM City Olongapo Central ang naturang trade fair na layong ipakilala sa merkado ang natatanging produkto ng rehiyon. Tampok sa likha ng Central Luzon Trade Fair na magtatagal hanggang October 17 ang iba't ibang food at non-food items. Samantala, maaari ding makapamili ng mga pasalubong items sa Zambalubong website na inilunsad ng DTI Zambales. Samantala, nakatanggap ng ayuda mula sa lokal na pamahalaan at 84th Infantry Battalion ang 140 na pamilyang naapektuhan ng Bagyong Maring sa Likab, Nueva Ecija. 5 kilong bigas, 6 na delata, 4 na pakete ng noodles at 6 na sachet ng kape ang naipamahagi sa bawat pamilyang residente ng Sitio Carriedo, Barangay Santa Maria. Ayon sa pahayag ni Mayor Eufemia Domingo, ang pamamahagi ng pagkain sa mga naapektuhang pamilya ay isa sa mga paraan sa mabilis na pagtugon sa oras ng sakuna. Sa iba pang balita, ipinagdiwang ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP ang Indigenous Peoples Month na ginaganap tuwing Oktubre alinsunod sa Presidential Proclamation No. 1906 Series of 2009. Ang tema ngayong taon ay The Journey of Indigenous Peoples for Genuine Recognition and Self-Governance. Binigyang diin ni NCIP Chairperson Allen Capuyan ang kahalagahan ng self-governance sa pagtatanggol ng lupaing ninuno ng mga IP upang mapatibay ang karapatan ng mga ito. Habang hinimok din ng opisyal ang mga pinuno ng IP na makipag-ugnayan sa mga national government agencies para sa pagpapalago ng kanilang komunidad at maging ng mga kabuhayan. Angelica Cara, CLTV News.